Nung nakaraang video mga boss, diniscuss natin yung paggawa ng bakod na ganito, no? Step by step nating diniscuss itong bakod na ito na nakapa-arc, no? At ngayong video naman ito, didiscuss naman natin yung paggawa nitong mga gate na ito, no? Bibigyan ko kayo ng idea paano gawin yan. Kaya lang bago natin i-discuss yung paggawa ng mga gate na ito, no? Bibigyan ko kayo ng idea kung paano pala gawin itong simpleng pader na ito. O pag ganito ang pinagagawang pader o perimeter fence, no? Kaya lang bago natin umpisahan mga boss, no? Kung bago pa lang pala kayo sa maliit pa lang nating channel, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala, no, yung subscribe. Pero isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung paggawa muna netong bakod na ito, no? Ngayon ang gagawin natin mga boss, madali lang gawin ito. I-copy muna natin ito para meron tayong guide, no? Ilagay muna natin dito. Pagkatapos dito gagawa tayo ng bakod na kamukha nito, no? Ito yung technique ko mga boss, no? Halimbawa, itong sukat ng poste 0.25 by 0.25 yan. So, rectangle lang yan mga boss. Tapos sa dimension, na-discuss ko naman yung rectangle, 0.25 by 0.25. Click, no? Pagkatapos ito namang haba ng pader, o sabihin natin mga 3 meters yan. O type natin 3. So, ito mga 3 meters ito, no? Ngayon, para meron tayong poste rin sa kabila, pwede naman nating i-copy rin ito. Base point dito, papunta ron. Ayan, no? Ngayon, ang kapal naman ng pader, no? Halimbawa, 4 inches ang kapal nito. Offset tayo. Ang 4 inches kasi 0.1 yan, no? So, ibig sabihin, pag may line tayo sa gitna, offset lang natin ng 0.05 kabilaan. 0.05 doon, 0.05 dito, 0.1 na yan, no? So, i-erase lang natin ito. Ngayon mga boss, pag nagawa na natin ito, itong 2D ito, pwede na nating i-3D dito, no? So, ito yung dalawang poste na 2D, tapos ito naman yung wall, no? Na 0.10 or 4 inches, no? So, kung naaalala nyo yung command na press pull, at saka yung extrude, mati-3D na natin ngayon ito, itong pader na ito, no? Magagawa na natin itong ganito dito, no? Ngayon, ang gagawin natin mga boss, press pull tayo. Itong pader na ito, type natin press pull. Ito yon, no? Tapos, i-click lang natin yung loob. Ayan, no? Ngayon, i-type natin kung gaano kataas. Halimbawa, 1 meter. Ayan. Ngayon, ang susunod na gagawin natin, ito namang poste, ang ipe-press pull natin, no? So, ang gagawin natin, kunin natin yung kulay na gusto natin. Halimbawa, white. Press pull natin ito. Press pull. Type lang natin, PRE. Lalabas na yan. Click sa loob. Enter. Ito na yan. Type natin kung gaano kataas. Halimbawa, 2 meters. Tapos, press pull din natin ito. 2 meters. So, ayun na yun mga boss, no? Ganun lang kasimple. Etong pader at saka itong poste. Baguhin lang natin ang kulay ito. O, ganun lang nun. O, ganun lang yan, no? Ngayon ang susunod na gagawin natin mga boss, ito namang metal fence na ito, no? Paano ba gawin ito? Ang gagawin natin, ganito lang. Maglaline lang tayo rito. Gagawa tayo ng guideline. Kung ano yung haba, no? Ng pader. Tapos ang gagawin natin, i-move lang natin dito. Pagkatapos ang gagawin natin, para magawa na natin itong mga metal fence na ito, maglaline lang tayo sa gitna, no? Ito. Ano ba ang haba nito? Ito. O sabihin natin, 1 meter. Ito na yon yung 1 meter, no? Tapos ang gagawin natin, mag-o-offset tayo ng kung ano yung lapad nitong metal fence. Halimbawa, 0.02 kabilaan. So, ibig sabihin,
0.04 yung dalawa. Tapos ang gagawin natin, maglaline lang tayo rito. Tutulisan lang natin yan. I-move ko dito. Maglaline ako dito. Ayan, line lang yon. Tapos ititrim na natin itong sobra. Ayan, tapos ito naman, i-erase na natin, no? Ngayon, pag ipe-press pull natin mamaya yan, lagyan ng kapal, o ito na yon, no? Ito na yon. Kaya lang gagawin pa natin yung iba. Gagawin natin yung kalahati dito, tapos ipe-press pull natin. Tapos mamaya, imi-mirror na lang natin ito, no? So, ano yung distansya niya? Yung offset lang muna natin. Halimbawa, from center to center, offset 0.3 or 1 foot yung distansya niya. Gaganyanin lang natin. Lalagay lang muna natin yung distansya ng mga metal pens na yon, no? Ngayon, ang gagawin natin, alisin na natin ito since na-offset na natin yon, yung distansya. Ngayon, ipe-press pull na natin ito para magawa na yung metal pens, no? Press pull. Ito yon, click yung loob. Tapos 0.01. O, ito na yon. Ganun ka-importante mga boss, no, yung press pull, no? Tapos ang gagawin natin, kakopy na natin ito. Isa lang naman yung gagawin. Tapos copy end to end. Pipik natin yung mga end para makopy. Hanggang doon, no? Ibig sabihin, isa lang yung gagawin, copy-copy na lang, no? Pero pare-parehas yung distansya niya, no? In-offset natin ng 0.3. Ngayon, dito sa kabila, ang gagawin natin mga boss, may mirror na lang natin itong mga ito, no? Se-select lang natin, tapos type yung MI, base point dito. Yung MI mirror yan, no? Tapos click lang dito, enter. Ito na yon, no? Kaya lang lalagyan natin ng metal support. Ayun, yung naka-horizontal bar na yon. Paano gawin yan? Maglaline lang tayo rito, no? Sa midpoint. Sa midpoint dito, papunta rito sa kabila, no? Ayun, dito sa midpoint dito. Ayan, no? So, siguraduhin lang natin mga boss, no? Kailangan makita natin yung midpoint. Pag hindi natin nakita yung midpoint, wag nating ituloy, no? Kasi tansyahan lang yan. Click. Ayun, midpoint. Tapos, click dito. Midpoint, nakita na naman. Mag-offset na tayo ngayon, no? 0.03, halimbawa, mas makapal ito. 0.03, 0.03, 0.06 yan, no? So, i-erase na natin ito. Tapos, magre-rectangle na lang tayo. Dito. Para one entity siya. Kasi itong ganito mga boss, hindi makukuha sa press pull yan, no? Sa extrude, dun natin na gagawin. Ngayon, ang gagawin natin, i-extrude na natin. EXT, extrude. Tapos, 0.01 din. Yung kapal. Ito na yon, no? Tapos, erase natin ito. Ayun. Kaya i-review nyo yung command na extrude mga boss at saka yung press pull na na-discuss ko na ng mga previous video natin, no? Para magawa nyo itong mga ito. Ngayon ang gagawin natin, ito para maging one entity yan, na-discuss naman natin yung group command, no? Kaya dapat susundan natin yung mga diniscuss nating command, no? Baguhin ko yung kulay. Ngayon ang susunod na gagawin natin mga boss, since nakahiga siya, itatayo natin ito. Na parang ito, no? Dito. Ngayon na ang gagawin natin, meron tayong command na diniscuss na rin natin ng mga previous video. Rotate 3D. Ito yan, no? Se-select lang natin ito. Paste first point dito. Second point doon. Saka natin i-type yung 90 degrees. Ayan, no? Ngayon, imumove na natin magmula rito papunta naman doon, no? Sa taas. Ngayon, para madaling imove yan at accurate, ang gagawin natin, mag-wireframe tayo rito. Views, Visual Styles, Wireframe, na-discuss din natin yan. Kunin nyo na ito. Tapos yung gitna, ito yon. M for move. Click natin dito. Ilagay natin dito, sa midpoint dito. No? Siguraduhin lang natin na babasa natin yung midpoint mga boss, ha. Pag hindi natin mabasa yung midpoint, wag nyong i-click. Ayun, nakita na natin. Nag-midpoint na. Ayun. So, ibig sabihin, tama na, no? Ngayon, i-move natin. Pwede tayo mag-click sa malayo, i-type natin mga 0.05. Kasi kalahati ng 0.1, 0.05, gigitna na yan, no? Ayan yung pader, no? Na merong metal frame. Pagka pumunta tayo dito sa view, tapos sa Visual Styles,
Pumunta tayo sa realistic. Ito na yun mga boss, oh. So, ganun lang mga boss, no? Sa totoo lang, mas madaling gawin ito kumpara dito sa may paarkong ito, no? Kung gusto niyo namang matutunan itong may paarkong ito mga boss na medyo may kahirapan, panoorin niyo yung dati nating video, no, na in-upload, no? Tinuro ko ito step by step, no? Ngayon, kung yung pinagagawa sa inyo, ito lang, na-discuss na natin, no? Pag nagawa na yung isa mga boss, i-group nyo na lang ito para one entity siya. One entity na ito. Buo na, no? Ngayon, pag nagawa na itong isang ito, i-move na ito dito. Pag na-move naman, copy-copy na lang, no? Ngayon, para magawa ito, i-rotate, tapos copy-copy uli. Tapos pagdating dito, i-rotate na naman, copy-copy uli, no? Pagka typical lang yan, no? Hanggang dun sa likod. Kung paano ko ginawa ito mga boss, no? Kung paano ko kinapi ito, gumawa lang kasi ako ng isa rito, tapos kinapi-copy ko lang. Panoorin nyo yung video ginawa ko nung nakaraan mga boss, no? Ngayon, ang susunod na gagawin natin mga boss, itatabi na natin ito. Nagawa na natin yan. Paano naman gawin itong ganito? Itong gate na ito, no? Actually, itong gate na ito mga boss, parang ganun din ang gagawin natin mga boss, no? Same command, yung extrude tsaka yung press pull, no? So, same procedure, gagawa rin lang tayo ng line dito para maging guide. Tapos, ang gagawin natin, i-move natin yung guideline na yon, no? I-move natin ito, yung ginawa nating guideline na yan. Gagawin natin dito. Tapos, ano ba yung height nito? Ng gate na ito, no? I-offset natin ngayon dito. Halimbawa, mag-o-offset ako. Halimbawa, 1.8, no? Magmula rito hanggang dito, ayun, no? Pagkatapos nun, magre-rectangle tayo ngayon, no? Rectangle tayo magmula rito hanggang sa kabila. Ayun. Ngayon, mag-o-offset ako ng 0.1. Offset ko ito ng 0.1. Tapos, maglaline ako rito. Ganito lang yung sample ko mga boss, ha. Ito lang yung ginawa kong halimbawa, pero kayo baka iba. Binibigyan ko lang kayo ng idea, no, kung paano gawin ito. Tapos mag-offset ako rito ng 0.05 kabilaan, no, para 0.1 din. Ayan, no. Ito na yon, yung frame natin. Ito na, frame na ito. Ngayon, paano naman gawin itong malapad na ito? So, actually, para magawa yan, gagawa rin lang tayo ng line dito sa midpoint. Gagawin natin yung isa, tapos magmi-mirror tayo, no? Offset tayo ngayon. Siguro, ang offset distance, mga 0.15 para 0.3 yan, kabilaan. Ayan. Tapos, pag nagawa naman yung isa, i-mirror na lang natin mamaya, no? So, ngayon, pwede na tayong mag-press pull, mga boss, no? Press pull. Press pull muna natin itong, ayun, na 0.01. Tapos, ito naman, press pull din natin, 0.01. Ito, press pull din natin, 0.01. Ayun. Ngayon, ito, ang gagawin natin, lagyan natin ng ibang kulay, no, para humiwalay siya. Tapos, ito, lagyan naman natin ng ibang kulay ito, para humiwalay din siya. O, ganon. Tapos, copy na lang natin ito mga boss, no? Copy. Base point tayo dito, no? Ang distance niyan, lagay na lang natin na 0.5. Ayan, na? O, copy na naman natin ito. Na-discuss naman natin yung pag-copy-copy. Magmula rito, base point, 0.5 yung layo. Ayun. Pag nagawa naman ito na, o, nagawa na yung tatlo, i-mirror na natin yan mga boss, no? Para meron dun sa kabila, no? Ayun. Pag nagawa naman yon, o i-group na natin, no? Group para maging one entity. Tapos, since buo na siya, i-rotate 3D natin ngayon, no? Rotate 3D. Ito yon. Select natin ito. First point, second point, type natin 90 degrees para tumayo. So, ito yung mga boss nakatayo, no? So, once na nagawa naman nito, aalisin ko lang ito para makita natin. I-move na lang natin ito, no? Base point dito, ilagay natin doon, no? So, ganun na lang kadali yun mga boss, move na lang, no? Ayun, i-move na lang ng ganun. So, ito yung ginawa natin.
minove na lang natin dito, no? Ngayon, ang susunod na gagawin natin mga boss, eto ng isang gate na ito, no? Ang gagawin natin, maglaline lang tayo rito. Ayun, no? Gagawin nating guideline yan, ortho-on lang natin. Tapos, i-move natin. Iyon yung lapad ng gate, no? Move lang natin. Tapos, yung taas ng gate, i-offset lang natin. Ito, magmula dito hanggang doon, no? Halimbawa, ang offset distance nito, o yung taas ng gate, offset lang natin 1.8. Ayun, tapos magre-rectangle tayo. Ayun, na. Tapos mag-o-offset tayo, yung mga frame, halimbawa 0.1. Ayun, na. Tapos offset ulit tayo, halimbawa 0.2. Ayun, na. Tapos ang susunod, i-offset ulit natin. Bahala na kayo sa design, no? Ako, i-design ko na lang na ganito. Halimbawa, 0.3, magmula rito hanggang doon. Ayun, na. Ang susunod na gagawin natin ngayon mga boss, o i-discuss naman natin ngayon, yung press pull, no? So, unahin ko nang i-press pull yung nasa gitna. Ito, yung maliit na yon. Ayun, siguro mga 0.04. Ito naman, susunod, mga 0.03. Ito naman, susunod, mga 0.02. Tapos ito naman, panipis ng panipis. Halimbawa, 0.01. O yun, kanya-kanya design na lang. Tapos lagyan ko lang ng ibang kulay mga boss para makita nating maayos. Kulay-kulay na lang. Ito halimbawa, kulay medyo yellow. Ayan. Tapos ito naman, kulay blue. Ayan, na. So, ganun lang. Sinimplihan ko na lang mga boss. Pin rest pull ko lang yan, no? Ngayon, ang susunod na gagawin natin, i-group ito. Buti sa wala lang tayong idea, no? Tapos, pag one entity na siya, rotate 3D na, no? Select ito. Click. Click. 90 degrees. Ayan, na. Ngayon, i-move na lang doon, no? Erase ko yon para makita rin natin kung paano i-move. Hawakan dito, tapos ilagay doon sa midpoint nito. Ayan, na. Kahit paano, binigyan ko kayo ng idea dito sa paggawa nitong simpleng pader na ito, no? At saka yung paggawa ng gate, no? Kung gusto nyong matutunan mga boss, itong gate na ito na may nakapa-arc, no? Nakapa-carve. Panoorin nyo lang yung previous video natin, no? Yung mga nakaraang video natin, ginawa natin ito, no? Okay, ayun lang mga boss, no? Yung naging topic natin dito sa mga pader. Kung nagustuhan nyo po itong video natin, no? Huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala, no? Yung subscribe dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.